the world over. Hope Channel. Isang magandang araw po sa inyo lahat, mga minamahal po namin mga kaibigan. Kami ay natutuwa na muli po tayo nagkasama sama na naman dito sa programang Oras ng Pag-aaral. Ako pong muli ang inyong lingkod, Pastor Ben Casimiro. At muli po ay kasama natin si Pastor Villanueva sa pagtalakay na mahalagang ng mahalagang leksyon ating tatalakayin sa araw na ito. Welcome, Pastor. Salamat, uh, Pastor Ben, sa iyong uh, pagtanggap sa akin. At sa ating mga taga-subaybay, kumusta po kayo ngayon? Naway kay pagpalain ng Panginoon sa so, mahalagang pag-aaral na ito. Tayo po ay dadako na sa ating ikalimang leksyon na ito po ay pinamagatang paano maliligtas. Sa pamamagitan ng pag-aaral na ito ay maunuan natin ang mahalagang mga hakbangin kung paano natin matatamo ang kaligtasan. Uh, bago po tayo magpatuloy ay napakabotik tayo mo ng pumuli dumako sa ating pambungad na panalangin. Pangunahan tayo ni Pastor Villanueva. Tayo po ay manalangin. Makapangyarihang Ama na nasa sa mga langit, kayo po na pinagtitiwalaan namin Diyos, kinikilalang pinagmumula ng karunungan at buhay, kayo rin po ang aming nilalapitan sa mga sandaling ito upang idulog ang aming mga sarili at sa pag-aaral na ito, humiling ng pagpatnubay sa pamagitan ng Banal na Espiritu. Igawad sa amin, Panginoon, ang karunungang makalangit upang ang pagkaunawa ng inyong mga salita ay maging karanasan namin sa pag-aaral na ito. Salamat po sa inyong pagtugon. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ating puntong ngayon ng ating leksyon at sa ating pong, uh, susing talata, makita po natin sa Aklat ng Juan, Kapitulo 3, sa talata uh, 4, uh, 14 hanggang 15. Ganito po ang wika. At kung paanong itinaas ni Moises sa ilang ang ahas, ay gayon kinakailangan itaas ang anak ng tao, upang ang sinumang sumampalataya ay magkaroon sa kanya ng buhay na wala hanggan. Pagpalaan ng Panginoon ang mga talatang ito sa ating mga puso at ngayon po itutunghaya natin ang ating pag-aaral. Uh, Pastor, uh, gaano kahalaga na matutunan natin ang mga bagay ito ng karigtasan? Sa pag-aaral na ito ay mayroong mga hakbang na dapat na isagawa ng mga tinawag ng Diyos, mga mananampalataya. Ating pinag-aralan ang kaligtasan at yun ay sa pamagitan ng biyaya at tinatanggap natin sa pamagitan ng pananampalataya. Ngunit, mayroong mga praktikal at simpleng steps o mga hakbang para makamit natin ang pinakalundo ng kaligtasan. Una ay dapat nating kilalanin ang ating kalagayan, yung state of our sinfulness. At yun ay napakahalaga. Siguro mas mabuti na isa-isahin natin yung mga steps na ito. Mm -hmm. Kung papaano Ah uh, pastor dito sa ating pambungad na pag-aaral ay ipinakitang kalagayan ng mga Israelita doon nang sila ay sa ilang nang uh -huh. sila kasama ni Moses uh -huh. at marami sa kanila ay natutoklaw ng ahas. Oho. Uh -huh. At namamatay. Ngayon ang ginawa ng ating Panginoon ay nagpagawa ng isang ahas tin uh -huh. na ito ay nasa uh, mat material na bronze at ito ay nilagay sa uh, isang mahabang pole at ito ay tinataas. Mm -hmm. na kung ang sino man ay matuklaw ng ahas, titingin doon at siya ay gagaling. Now, anong anong may anong kapangyarihan meron ang bronze nito? ito? At o oh, anong anong mensaheng dinadala ng Panginoon sa pamamagitan ng paglalarawang itong ipinagawa niya mm -hmm. kay Moses? Merong mensahe dito makukuha ang mga tao sapagkat yung ahas simbolo yon ng kamatayan. Mm -hmm. Kaya ipinagawa ng Panginoon na yung simbolong ahas ay maging simbolo naman ng kabuhayan. So, kamatayan at buhay. Kung papaanong sa pamagitan ng ahas na kumakatawan sa kaaway ay may kamatayan, sa ahas naman na naroon sa pole ay kumakatawan naman sa pagligtas sa katunayan pastor hindi naman tayo pwedeng iligtas noong tanso mm -hmm. na ahas mm -hmm. wala do ang kapangyarihan ang kapangyarihan ay naroroon sa pananampalataya kaya nga yung mga nahihirapan dahil mayroong tumutoklaw sa kanila wala silang pag-asa dapat nilang kailanin na sila'y walang mapupuntahan. Mm -hmm. At meron lamang isang paraan. Yun ay ang pagtanaw mm -hmm. doon sa cross. oh Nabanggit po Pastor Kangina na kailangang manampalataya mm -hmm. na kapag ka ikaw ay tumingin doon, eh, mm -hmm. iko'y gagaling do sa pagkakatuklo sa iyo uh -huh. So nandoon yung yung pananampalataya. Pananampalataya. Uh, uh, pero kalakip ng pananampalataya, kailangan mo tumingin. Mm -hmm. Kasi halimbawa, pwede natin sabihin halimbawa na tayo naroon sa sa kabundukan ngayon na maraming ahas, natuklaw tayo, sasabihin natin, ah naniniwala ako, gagaling ako pagka ako'y tumingin sa uh, na may bisat kapangyarihan yung yung tanso na 'yon na ahas. Uh, pero hindi naman ako titingin, mm -hmm. aba wala ring mangyayari mm -hmm. sa akin. So, nandoon yung pananampalataya at nandoon yung pagsunod mm -hmm. na kahayagan ng pananampalataya. Mm -hmm. So, ma mahalaga na makita natin may mga hakbangin din dapat sa alang-alang. Yeah. Kasi kung isipin natin o maaaring isipin ng tao sa kanilang kapanahonan, natuklaw ko ng ahas. Anong kwenta nung ako titingin dyan? Mm -hmm. Pwede bang questionin natin? Ano? Pero dahil itong sinabi ng Panginoon, mm -hmm. ang ating gawain ay sumunod. sumunod. At kung hindi ka susunod, ay tiyak ang iyong kamatayan. Mm -hmm. So, doon yung kahalagang ikay kapag sinabi ng Panginoon, ito ang paraan, ito ang paraan. Mm -hmm. Sundin natin. At kung hindi tayo sunod, ito magiging ating mm -hmm. kapahamakan. Sa so, ganyan din naman mm -hmm. sa ating kaligtasan, oh, Bapak Pastor, ay may mga hakbangin din na ipinapasunod sa atin na kung hindi natin gagawin, ay magiging sa kapahamakan din natin. So, sa makatuwid, ay mayroong mga paraan ng Panginoon na hindi natin nakikita ang kahalagahan. Ngunit, bilang uh, mananampalataya, ay kapag tayo ay binigyan ng instruction kung ano ang ating gagawin, abay, bilang mananampalataya ay tayo ay susunod. Mm -hmm. Kaya yung pananampalataya ay hindi lamang paniniwala, pastor eh. Mm -hmm. Ang pananampalataya ay pagsunod. Mm hmm bakit Sinabi ng panginoon na tumingin ka kung nanampalataya ka may gagawin ka mm -hmm. <laughs> hindi ang pananampalataya hindi nangangahulugan ng uh, wala kang hakbang <laughs> kaya itong pag-aaral natin ito mayroon itong mga hakbang na gagawin okay so mm -hmm. at dito ngayon, ngayon ating paksa uh, mm -hmm. na dito ay makita natin ang mga simpleng hakbangin na kailangan para sa kaligtasan. Uh -huh. At ang unang hakbang na itinuturo sa ating leksyon dito ay kilalanin ang iyong pangangailangan. Uh -huh. um, paano mabubuksan ang ating mga mata na makita natin ang pangangailangan sa kaligtasan? Iyan ang suliranin ngayon ng napakarami mga tao. Ang tao ay napapahamak pero uh -huh. uh, alam natin napakarami mga tao napapahamak uh -huh. patungo sa yung tinatawag na death march ba? Patungo sila sa kapahamakan. Pero hindi nila nakikita ang kanilang kalagayang espiritual na sila napapahamak. Kaya hindi sila nang kakaroon ng pangangailangan sa kaligtasan. Kaya pansin mo pa, pagka may mga pangangaral tayong ginagawa, ay ilan-ilan ang pumupunta sa dinami-dami ng mga tao. Bakit? Hindi nila nakikita yung pangangailangan. So paano kaya uh, magaganap na ang mga mata ng mga tao ay mabuksan upang makita nila ang kanilang pangangailangan uh, sa kaligtasan. Nabanggit ko nga kanina na kinakailangan ma-recognize yung kalagayan yung uh, ating kalagayan bilang makasalanan. Mm -hmm. Ngunit itinatanong mo naman ngayon, pastor, ay paano nga? Paano mo nga ma-recognize -re para mabubuksan ang iyong <laughs> ang iyong mata at nang ma-recognize mo? samantalang ang sinasabi ay wala namang matuwid. Wala kahit isa. Yung bang hindi makatuwiran, ibig sabihin ay may kasamaan, mayroong likas ng pagkakasala, ayun ba'y makakakita? Kaya mahirap yung tanong mo, Pastor. Eh. Okay. <laughs> Pastor, hayaw mong aking basahin ang sinasabi dito sa Uh, ito yung katotohanan ng ating kalagay na, yeah, kalagayan. Sa Apocalipsis natin. Kapitulo 3, mm -hmm. Talatang 17. Okay. Sapagat sinabi mo, ako'y mayaman mm -hmm. at nagkamit ng kayamanan at hindi ako nangangailangan ng anuman at hindi mm -hmm. mo nalalamang ikaw ang aba, maralita, at duka, at bulag, at hubad. Mm -hmm. Sa maling sabi ay, ang alam natin ay okay tayo. Pero mm -hmm. sa paningin ng Panginoon, hindi pala tayo okay. Mm -hmm. Ang akala natin ay masigasig na tayo. Pero sa paningin ng Panginoon, hindi ka pa masigasig. Mm -hmm. ang, ang tingin natin sa sarili natin ay, wala na akong pangangailangan man, Pero ang tingin ng Panginoon, napakalaki ng pangangailangan mo. Yeah. So ibig sabihin, ipinapakita rin kalaga yung kalagayang uh, hindi natin nakikita, lubos na nakita yung ating katagayan. At ito marahil ang kadahilanan na maraming taong hindi naghahanap ng kaligtasan. Kasi ang unang hakbangin natin binabanggit dito ay uh, ating kilalanin. Kilalanin. Oo. Ay since na may mga problema nga tao, mm -hmm. siguro dapat talaga uh, kilalanin talaga natin tayong makasalanan. Mm -hmm. Pero para magmangyari yon ay kagaya ng ating napaglalaman sa mga nauna, ang Diyos ang unang humanap sa atin. Oh, siya, Dahil ano niyang nawabagay tayo. At may ngayon, gawain dyan ng banal na espirito, Pastor. Uh, dito na nga pumapasok mm -hmm. ngayon. Para mabuksan ang ating mga isipan, makita natin ang pangangailangan natin ng kaligtasan, gagawa ang banal na Espiritu. Na maunawaan natin siya, yung kikilo sa ating puso. Ito ba yung napag-aralan napag natin ng mga naunang leksyon oh. na nasabi mga pasaray, merong konsensya. May konsensya o may sumusumbat sa atin. Mm -hmm. Sa ating kalagayang tayo napapahamak. Mm -hmm. Nakikit na, nabubuksan ang ating kaisipan na, na tayo nasa mahirap na kalagayang tayo napapalay sa Diyos, gumagawa na kasamaan. At ito yung nagaganap sapagat ang Banal Espiritu gumagawa na. Mm -hmm. At kung makita naman natin ngayon ang ating kalagayan na, mm -hmm. ito yung sa pamamagitan na rin ng Banal Espiritu, ay dito ngayon tayo magkaroon ng pagsisiyasat ng ating mga sarili mm -hmm. at ating kilalanin. Ako nga ay napahamak. Mm -hmm. Ako nga ay napasama. Kasi malibang hangarin natin ang... Uh, malibang makita natin ang tunay nating kalagayan, kalagayan, tayo napapahamak, uh -huh. hindi mo kailanman nahanapin ang Panginoon uh -huh. at ang kaligtasan. Kaya sa atin pong mga taga-subaybay, ito po ay hindi panghihina ng loob. Ayaw namin sa pag-aaral na ito manghina ang inyong loob. Mana pa ay maging inspirasyon natin at maging mabuting balita para sa atin po ito. Nabagaman tayo ay hindi matuwid, at wala naman talagang matuwid, ay meron pa rin pala po tayong pag-asa na tayo ay sumbatan ng banal na Espiritu at maramdaman natin ang pangailangan upang kilalanin natin ang tunay nating kalagayan. Pakibasa mo nga, Pastor, yung nasa Juan uh, 16.8 sapagkat ang... Kaya wika. At siya, pagparito niya, mm -hmm. ay kanyang susumbatan ang salibutan tungkol sa kasalanan, mm -hmm. at sa katwiran at sa paghatol. Mm -hmm. so, kaya pa, Sor, kahit tayo ay makasalanan, mm -hmm. at sinasabi doon sa Roma 3Gs, na talaga namang walang uh, matuwid. Ang sabi doon sa mga awit 14, ay ang lahat ng mga tao ay ang ginagawa ay masasama. Walang nakakaisip na gumawa ng mabuti. Ibig sabihin, walang nakaka-recognize na ang kanila palang mga uh, attitude, ang kanilang mga ugali ay taliwas o di ayon sa kalooban ng Diyos. Pero ang pag-asa ay naririto. May banal na espiritong susumbat mm -hmm. sa atin, sa kasalanan, sa katuwiran, sa kahatulan. Ibig sabihin, anumang kalagayan natin ay maaari tayong dumating doon sa mabuksan ang ating konsensya, ang ating diwa, at makilala ang tunay nating kalagayan at maramdaman ang pangangailangan ng pagliligtas oh, ng Panginoon. Tama pastor. At saka, um, narito na nga, kung gumagawa na ang banal na Espiritu, sinusumbatan na tayo sa ating... Mm -hmm. uh, di ba, ako may minakosap na, ang sabi niya, alam mo, Pastor, ako'y nakukonsensya na talaga mm -hmm. na ginagawa ko ito. Mm -hmm. I Ibig sabihin, kitang-kita sa kanya ngayon na nakikita na niya ngayon ang kanyang kalagayang napapahamak, mm -hmm. humihiwali sa Diyos, at na, naunawaan na niya ngayon gumagawa ang banal spirit sa kanyang puso at ipinapakita sa kanya ang tunay niyang kalagayan. Kapag ito'y nagaganap sa buhay ng tao ngayon, kilala niya mm -hmm. na siya ay may pangangailangan mm -hmm. sa kaligtasan. Kasi may mga tao kaya rin kumisan na nangangatwiran pa mm -hmm o nagtuturo pa. Mm -hmm. Halimbawa, sabi na, ay bakit? Hindi lang naman akong gumagawa ng ganito ha. Ah. Mm -hmm. O halimbawa, <laughs> kayo gumagawa ng masama. Bakit? Ako lang ba? Marami naman kami ha. Ah. Mm -hmm. O, nagtuturo pa sa halip na, uh -huh. tingnan, sa halip na kilalani niya mm -hmm. na yung ito'y kanyang mali, mm -hmm. na ito hindi mabuti, ay humahanap pa ng maidadahilan mm -hmm. at maikakatwiran. Kaya nga, pinapayuhan tayo dito ngayon, kung makita na natin ang iniudyok sa atin ng banal na espiritong, sinusumbatan na tayo. Mm -hmm. Uh -huh. Kilalanin na natin. Kailangan natin ang kaligtasan dahil tayo napapahamak. Mm -hmm. Napakaganda. Oh, uh, 'yun. Pastor. So, meron tayong unang hakbang. hakbang. Mm -hmm. Ngayon, Ngay idadagdag tayo sa pangalawang hakbang uh at ang pangalawang hakbang ay ang sabi nito ay magsisi. Magsisi? Magsisi sa ating mga kasalanan. Mm -hmm. Pero paano maipapakita ang tunay na pagsisisi? Mm -hmm. Kasi marami mga nagsisisi, Nagsisi, halimbawa, Ako yung nagnakaw. Ay nahuli ako ng mm -hmm. pulis na ako'y nagsisi kung bakit nakapagnakaw dahil ako'y nabilanggo. <laughs> Hindi nagsisi dahil sa maling ginawa, mm -hmm. kundi nagsisi dahil nahuli. Mm -hmm. So, iba yun eh. Iba yun. So, um, para maunawa natin mabuti itong mga bangin ng kaligtasan, mm -hmm. ay yayamang atin ng ginawa ngayon ng ating unang habang, kinikilala na natin ngayon tayong makasalanan, nagkamali, ay ako ngayon ay gagawa ng pagsisisi. Mm -hmm. So, ano ba ang tunay na kahulugan ng pagsisisi? Mahalagang liwanagin nga, Pastor, ang kahulugan ng pagsisisi sapagkat mayroong uh, pagsisisi na hindi naman kinikilala ang kanyang pagkakamali kundi nanghihinayang mm -hmm. dahil uh, dapat hindi gano'n ang kanyang uh, ginawa. Kaya doon sa unang hakbang na sinabi natin na pagkilala kailangan yan sa pagsisisi. Mm -hmm. Kinakilangang ma-recognize mo ang iyong kalagayan. Meron kang acknowledgement. Uh -huh. Meron kang uh, pag-amin. Na mali ang Una, ginawa. Na mali ang iyong ginawa. Nakasalanan na ang ginawa. Nakasalanan. Masama uh -huh. yung iyong ginawa. At uh -huh. pagka nakilala mo yon, ay ikaw ay nalulungkot. Uh -huh. Nalulungkot ka. Meron kang pagdadalamhati. Bakit ba nagawa ko ito? Uh -huh. Nalulungkot ka. At pag nalungkot ka, ay ang kasunod mong uh, maiisaisip ay hindi ko na kailanman babalikan ito. Mm -hmm. Hindi ko na kailanman babalikan ito. Hindi ko na gagawin ang dati kong ginawa. Ganon, pastor ang pagsisisi. So, Mayroong ito mga tatlong hakbang din yan uh -huh. eh. mm. So ito na 'yung binanggit mo na tatlong hakbang. Tatlong. At uh, uh, tama pastor 'yan. At 'yun ang, yun ang genuine na uh, repentance na tunay, Oo. Oh. Uh, pero ako meron na dinig din kwento na sabi niya ay uh, hindi ko alam kung gaano katotoo yung kwento mm -hmm. na yon pero ang nadinig ko isang lalaki ay kinuha niya yung papaya mm -hmm. ng kanyang kapitbahay bahay mm -hmm. pero siya naki, na, sa kanyang puso at naanawa niyang mali ang kanyang ginawa mm -hmm. Uh, nalungkot din siya kung bakit niya ito nagawa. Ito mm -hmm. yung sinabi mo kanina. Mm -hmm. Kasi uh, kung ulitin ko yung minanggit mo kanina, ang mm -hmm. sabi mo ay nandoon ang pag-amin, oh, pagkilala pag sa pag maling ginawa. Oh. At pagkatas nandoon yung pagkapighati oh, na, na ito yung na ka. nagawa. Oh. At yung pangatlo ay yung kaisipang ayaw mo nang gawin ito. Mm -hmm. ng ang nais mo iba na. Nais na, mo na hindi na. Kalikuran na. Talikura na, mm -hmm. na yun. Eh, mm -hmm. narito ngayon yung lalaki mm -hmm. na sabi niya ay kinuha niya. Alam niyang ang mali nalungkot siya kung bakit niya nagawa mm -hmm. yon. In fact, ay, ang, sabi, ang sabi niya ay nagpunta doon sa, sa pari at sinangumpisal. Mm -hmm. Sa kanyang kasinsiruhan na talagang nalungkot siya sa pangyari na gawa mm -hmm. niya at ito yung kanyang kinumpisal. Mm -hmm. At ang sabi niya ay, Father, ako po yung kain nagkasala. Humingi ako ng patawad. Nalulungkot po yung kaakong ito yung aking nagawa. Mm -hmm. Pero Father, meron pang isa roon. <laughs> <laughs> Ibig sabihin, eh, walang walang pasyang itigil. <laughs> Wala pa. Ah, nalulungkot na nagagawa niya. Humihingi naman ng patawad, uh -oh. pero walang panuka, lang tumigil na. Tumigil. Sa dati. Oh, na ah, so, uh, yung yung binanggit mo kanina na genuine na uh, repentance para maging ito na yung ating pagsisisi. naroon yung tatlong element. Kailangan uh -huh. naroon yung tatlo. Hindi po pwedeng, uh, hindi po pwedeng in, dalawa lang. Oo uh -huh. At kung tayo typhoonin na CCC mm. ay talagang 'yun sa pagsisisi. Pasuri ang pinag-aralan sa yung salitang re uh, repent sa uh -huh. sa bagong tipan uh -huh. ay ito pala yung terminong ginagamit ng mga militar. Uh -huh. 'Di ba kapag kayo may mga drill tayo o mga marching na ano, no, may mga tinatag na turn, right, mm -hmm. turn left, 'di ba yung mm -hmm. harap sa kanan. Ah, uh -huh. uh, harap sa likod, 'yun. Uh -huh. Yung pala yung salitang um uh, salitang militar mm -hmm. nang na ibig sabihin ng repent ay turn about face. Mm -hmm. Harap sa likod. Oh. Parang ganoon ba? Oh. Na ang ibig sabihin ay kung ang direction mo ay pasang libutan, mm -hmm. pag ikaw ay nagsisi, ang direction mo na ngayon ay palapit na sa Diyos. Yeah. Ang ibig sabihin ay pag sinabi kong ako ay nagsisisi, ako ay makasal libutan, mm -hmm. ako ay makamundo, ako ay makasalanan, mm -hmm. ako ay gumagawa ng mga hindi mm -hmm. tama, pero pag ako ay nagsisi, ang ibig sabihin, turn about face. Mm. Harap sa likod. Mm. At pagkatapos, ang haharapin ko naman ngayon ay ang katwiran, mm. ang kabanalan, kabanalan, ang ating Panginoon, Oo. ang pagpapakabanal. So, so kitang-kita natin yung sinasabing, pag ako'y nagsisi, ay hindi na yung pa mm. na meron pang isa pang papaya. <laughs> <laughs> ha? So, walang pagsisising kalahati? Oh, walang pagsisising kalahati. Kinakailangan eh. Ay, ay, pagka kalahati lang, ang taong doon ay right face. Oh. <laughs> okay, left face. Ay, hindi. Ang, pag ang order is sa uh, repent, ibig sabihin, harap sa likod. Oh. edi oh, talagang... Uh, totally. Totally. Talibon. Talagang, oo. Oh, mm. na tatlong pinagsama sama mm. mahalagang bagay. Mm. Ang pagkilalang maling ginagawa. Iwanan mm. na. Mm -hmm. Ah, ay may kumisari, iniiwanan, pero iniisip pa. Oh. <laughs> <laughs> Pinagbubulay-bulay pa, di ba? At ito'y tutunan ito, ito, gagana sa atin. Kuminsan nga, pastor, ay aking iniisip, sabi ko, eh, na mm -hmm. Nananalangin din ako minsan na sabi ko, Panginoon, ako ay nung araw inabuhay na hindi mananampalataya. Mm -hmm. Ay siyempre, nakakagawa tayo ng mga hindi maganda. Ay atin ang pinagsisihan yon mm -hmm. At tayo ngayon ay mga mana ng palataya na. Mm -hmm. At nasa, na, nasa daan na ng Panginoon. Mm -hmm. Pero kung minsan ang nakaraan ni para bagang gustong bumabalik sa iyong mm -hmm. isipang, yung pang na-entertain yung nakaraan. Yung nakaraan, oo. Oh. Na parabagang, ito yung ginawa ko noon, ganoon ang aking mm -hmm. ginagawa noon. Mm -hmm. Yung bang parang pumapasok pa ba? Ang sabi ko, Panginoon, ay, idiwanan ko na yun eh. Alisin mo na yan sa aking isipan. Mm -hmm. At hayaan mong ang nakaraan ay nakaraan at ang harapin ko ngayon ay ang daang mm -hmm. patungo sa pagpapakabanal. Mm -hmm. So, kumisa sa akin ang sabi ko, kumisa ni may mga pumapasok pa sa ating isipan, nagsisi na, pero na ulit pa sa kaisipan yung maling ginawa sa yung nakaraan. Maling ginawa nakaraan. Uh -huh. So, sa ganitong punto, muli na naman tayo magsisi, Panginoon, mm -hmm. burahin po yan. Alisin po yan sa, sa aking isipan. Mm -hmm. Dahil ang aking buhay ngayon ay naka talaga sa pagtapakabanal, mm -hmm. at sa daan ng pagsunod, at sa daan ng kagalakan ng Panginoon. So, kailangan mm -hmm. din natin palagi maging karanasan yung daily na repentance. Tuloy-tuloy. Sa pag-asa namang paraan, tayo naman ay nagkakamali talaga. At ang mali namang tinatawag dito ay eh, hindi naman yung uh, uh, gumawa ka ng masama. Yung pag-iisip mo pa lang na masama, kasalanan, na kasalanan ay. na, yun. Di ba? Inisip mo pa lamang na manuntok kahit hindi ka pa nanununtok. Teka, <laughs> ka na pa ano? At yun din bali sinabi sa banal na aklat ang tumingin ka pa lamang na mayroong kalasuan pag nanasa. Pag nanasa ay nagkakasala ka na ng pangangalunya. Okay. Kaya kuminsan talagang sasabihin talaga natin Panginoon ko. Kapag ka naging karanasan natin ito, sasabing ko talagang, Panginoon ko, patawarin mo ako. Um, ituwid mo ang aking pag-iisip. So, ang punto ko rito ay, tuloy-tuloy din tayo sa ating mga paghingi ng pagpapatawad. Patawad sa ating mga kasalanan. Mm -hmm. Okay, so maraming salamat. Pastor, nakita natin dito ang mga magagandang aspeto. Pastor, mayroon pa binabanggit itong napakaganda mm -hmm. sa Roma Kapitulo 2, Talatong 4. O hinahamak mo ang mga kayamanan ng kanyang kabutihan, at pagtitiis, at pagpapainuhod, na hindi mo nalalaman na ang kabutihan ng Diyos ay siyang umaakay sa iyo sa pagsisisi. 'Yon, pastor, napakaganda, napakaganda na naman po nap dito, pastor. Nabasa mo, pastor, talagang uh -huh. tumbok na tumbok kasi yung puntos na 'yan ay dapat na mabigyang diin natin. Uh -huh. Kasi kung may ibang dahilan kung bakit ka nagsisisi, ay hindi 'yun ang tunay na pagsisisi. Uh -huh. Dahil ang tunay na pagsisisi ay pag-akay ng Panginoon. Mm -hmm. So, wala din pala tayong madadahilan na ay uh, hindi ako nakapagsisik kasi sino ang mag-aakay sa akin? E eh, dito mm. sa talatang ito, ay napakalinaw oh. na uh, hindi na kinakailangan pang Maraming mga umudyok sa iyo para magsisi di ba Pagka ikaw may kasalanan, mm. dadalawin ka ng iyong mga kaibigan, mga mm -hmm. kamag-anakan, at sasabihin sa iyo, magsisi ka na. Mm. Kasi kita mo ang nangyari sa iyo, sa mga ginawa mo, magsisi ka na. Kung kaya ka nagsisi dahilan sa takot, at baka ikaw ay kung anong maganap sa iyo tinatakot ka ng iyong mga kamag-anak ng iyong kaibigan hindi yung tunay na pagsisisi pero mm -hmm. ito ito pastor mhm matas na uri matas ng na pagsisisi uri. na na hinahangad ng Diyos ta maging karisan natin mm -hmm. na kaya ako ng sisi nakita ko ang kabutihan, kabutihan Diyos. ng Diyos ah uh, minsan papansin natin pastor ah uh, kagani ay ating pinag-aralan yung mm -hmm. unang hakbang sa kaligtasan mm -hmm. yung ating kilalanin mm -hmm. ang ating kasalanan at hangarin natin na tayo ay may pangangailangan mm -hmm. kung bakit nangyari ito dahil sa banal espiritong mm -hmm. umuudyok sa atin uh, yung binasa mo mm -hmm. ng uh, tayo ay inuudyukan o mm -hmm. ang uh, ng banal espirito ay, tayo ngayon naman sa pagsisisi sa panahon bang ang banal espirito pa rin mm -hmm. ang siyang patuloy na gumagawa. Pa na ipinapakita sa atin mm. kung gaano kabuti ang Diyos mm. at nang maunawaan natin kung gaano kabuti ang Diyos, gusto na natin magsisi na pipighati tayo. Mm -hmm. Di ba? At ipinapahig natin, ayaw ko nang, ayaw ko nang gumawa ng kasalanan. Gusto ko nang lumapit sa Diyos. <laughs> gusto ko nang magpakabanal. Gusto mm -hmm. kong iwanan na yung mga masasamang gawain sa buhay. Mm. So eh, makita natin ang kabutihan ng Diyos ay talagang siyang umuudyok sa atin. Di ba pa, Surya, na inilarawan doon sa parable? Mm -hmm. doon sa prodigal son, doon sa alibughang anak. Mm -hmm. Ang naisip nung anak na nagkasala sa ama ay hindi lamang yung kanyang kalagayan na mahirap. Hindi lang yun. Hindi lamang ang nag-udyok sa kanya ay pinababayaan siya ng kanyang mga kaibigan. Mm -hmm. Mayroon siyang naalaala. Pastor, uh -huh. Ang kabutihan ng kanyang, ng kanyang ama. Uh -huh. At yun, kabutihan ng kanyang ama ang naging daan para pagsisihan niya ang kanyang mga naging hakbang. Bakit ko ba ginawa yun? Uh -huh. Samantalang napakabuti ng aking ama, inalala niya, hindi lamang sa kanya mabuti, kahit nga doon sa mga alipin, mabuti ang kanyang ama. Uh -huh. Kaya napakahalaga, Pastor, itong pag-aaral natin ito. At uh, Pastor, mayroong magandang, napakagandang uh, quotation dito na, na sulat sa aklat ng Cross Christ Object Lesson mm -hmm. page uh, 189. Mm -hmm. We do not repent in order that God may love us, mm -hmm. but he reveals to us his love in order that we may repent. Kundi mm -hmm. oh. the other way oh. around, 'no? Oh. Kaya tayo nagsisi dahil naakay tayo, nakita natin ang kabuti ng mm -hmm. Diyos. 'Yun ang umudyok sa atin mm -hmm. na tayo ay tumalikod na sa ating <laughs> mga kasalanan mm -hmm. na ginagawa. Ang ah, pastor, napakaganda ng na ating talakayan, pero muli, bago natin ipagpatuloy ang ating um, Um, pagtalaki sa leksyon ito, tayo muna po ay magbabalik para sa isang paalala. Presenting the best news in the world. You're watching The Hope Channel. Welcome back po sa ating programang Oras ng Pag-aaral. Pastor, kang ina iniwanan natin yung ating tinatalakay na paksa na may kinalaman sa mga hakbangin patungo sa kaligtasan ating natapos po yung unang dalawa, at dadako tayo ngayon sa pangatlo, hmm. uh, na ito ay tinutukoy ang manampalataya kay Jesus. Pero ano po ba ang kahulugan ng salitang manampalataya kay Jesus? Ang pananampalataya ay ating napag-aralan na na napakalaki ng kahalagahan nito. Pero mahalaga din naman na pag-aralan natin kung ano talaga ang kahulugan nito. Sapagkat ito ay malimit, mabigyan ng maling kahulugan, mm -hmm. kahit ng ating kapanahunan, sa pagkat sa Tagalog ay ating sinasabi na manampalataya, pero sa English ay nababanggit yung salitang believe. Mm -hmm. Pag sinalin mo sa Tagalog maniwala, mm -hmm. pero sa wikang English ay pagdating sa panampalataya dapat ang translation ay manampalataya, hindi lamang basta maniwala. Kasi mm -hmm. iba ang paniniwala kaysa pananampalataya. Mm -hmm. ang, ang paniniwala ay kapag ka ikaw ay may nakita. Mm -hmm. oh, ah, kapanipaniwala. Oh. Mm -hmm. May nakita At saka yung kasing, expression ba na, to oh. see is to believe. Yeah, to is to believe. Mm -hmm. Ibig sabihin, dapat may ebidensya ka. Mm -hmm. At meron kang uh, talagang basihan. Bakit? Ang pananampalataya ba ay walang basihan? Mm -hmm. yung ba ang kahulugan ng pananampalataya? So, liwalagin natin kung ano ang pananampalataya. Ang pananampalataya ay naihalintula din doon sa tinatawag natin na uh, positive thinking. Uh, parang ikaw ay malakas ang loob sapagkat mayroong kang inaasam-asam na mangyayari yon ang iyong inaasahan. Optimistika. Mm -hmm. Ah, at pag nangyari sa mo, malakas ang iyong pananampalataya. Pero hindi 'yun ang tunay Pero na pananampalataya. Pero hindi 'yun ang tunay na pananampalataya. Meron namang asabi ang pananampalataya ay 'yung meron kang iniisip na mangyayari. Mayroong presumption. Mhm. Mm Kung isa sabihin mo na ang pananampalataya ko sapagkat tayo ay mayroong outside activities, hindi naman covered ang ating venue ay ngayon ay kahit yan ay madilim, ang himpapawid, hindi yan hindi ulan. Yan ulan. Uh -huh. <laughs> so, presumption. Uh -huh. At pagka alam mo pag nangyari na hindi nga ang ulan, ang lakas ng pananampalataya mo. So, iniuugnay yung presumption Inuugna sa pananampalataya. Na so, uh, dumako na tayo talaga sa paglilinaw nito. Kapag ka pinag-aralan natin sa Biblia, ay ang pananampalataya ay mas may halintulad sa pagtitiwala. Mm -hmm. Sa ibang salita pa, sa Tagalog natin, ay pananalig. Mm -hmm. Hindi ka pwedeng manalig at magtiwala kung wala kang pinagtitiwalaan mhm mm hindi ka pwedeng manalig nang wala kang pinananaligan mm -hmm. so parang makukuha natin ang ibig sabihin ng pananampalataya ang pananampalataya ay kinakailangan mayroon kang sinasampalatayanan mm -hmm. hindi lamang mga bagay kundi isa na tagapagligtas kaya pala mm -hmm. binanggit 'yan tungkol sa pag-ibig ng Diyos na ang sinumang sumampalataya mm -hmm. ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan meroong kang sasampalatayanan mm -hmm. at yon ay walang iba kundi ang ating Panginoong Jesus. At Sam ang pagtitiwala, Pastor, na isko pang idugtong, ay pag-depende ng lubusan. mm -hmm. Yon ang kahulugan noon. Ikaw ay sa kanya lamang sasandal, sa kanya ka lamang aasa. Ibig sabihin mawawala yung pagdepende mo sa iyong sarili, kundi ikaw ay mananampalataya sa kanya. Sana'y mm -hmm. Sana ay nakapagbigay linaw itong kahulugan sa, sa ito sa pananaw ang tunay na pananampalataya ay merong sinasaligan. Yan, sinasaligan. Merong pundasyon. Mm -hmm. Hindi para yung hakbang ba sa sa dilim na hindi mo maalaman. Ano? Mm -hmm. Kundi mm -hmm. ang pananampalataya merong basihan. Merong basihan. Merong pundasyon. At yun ay walang iba kundi ang ating Panginoon mm -hmm. at ang Kanyang salita. Mm -hmm. Kasi halimbawa, sinasabihin ko na, ako'y naniniwala, ako'y nananampalatayang, mm -hmm. hindi ako pababayaan ng Panginoon mm -hmm. sapagat nasa sulat. Mm -hmm. oh ibig sabihin pag sinabi ko nasusulat, mm -hmm. yun ang aking pundasyon, ang salita ng Panginoon. Hindi ito presumption. Mm -hmm. Di ba? Di ba? Sabihin ko na, ako'y nani, ako, nan ako nananampalatayang hindi ako magugutom mm -hmm. dahil hindi ako pababaya ng aking Diyos sapagkat nasusulat, God will provide. Mm -hmm. o, tutustusan niya ang aking pangangailangan. Ito'y aking, itong aking pananampalatay ay hindi ito presumption, mm -hmm. hindi ito positive thinking, mm -hmm. hindi ito yung haka-haka uh, lang o basta lang masabing gano'n, kundi mm -hmm. meron akong basihan at ang aking basihan ay ang Panginoon at ang Kanyang Salita. Ang kanyang Kung salita. magkagayon, ito isang pananampalataya. Isang pananampalataya. Okay. So, sa ating lesson na ngayon, ang ikatlong hakbang tungo sa kaligtasan ay ang manampalataya, manampalataya. kay Jesus. Mm -hmm. So, maliwanag na merong pundasyon mm -hmm. ang ating Panginoon Jesus. Na pag sinabi natin manampalataya, mm -hmm. binanggit mo ka ngina, mm -hmm. magtiwala ka sa Kanya. Uh -huh. uh, huwag ka mag-alinlangan. Kasi kilala natin ating Pangnusus, ano bang ba kanyang misyon? Hanapin at iligtas ang mm -hmm. napahamak. E eh, itong kanyang gawain, magtiwala ka. Mm -hmm. Kung maghalimbawa oh. pasuray, kung may sakit tayo halimbawa, tasabi ng uh, pupunta ka sa doktor, mm -hmm. ay di pa sinabi ng doktor na ganito ang gawin mo. Abay, sumunod ka. Magtiwala ka. Magtiwala ka. Kasi doktor yan eh, oh. di ba? Oh. Yan ang iyong manggagamot. Mm -hmm. Ay parang ganun din tayo sa Diyos. Ah, mm -hmm. uh, lumapit tayo sa kanya, magtiwala mm -hmm. tayo sa kanya. Huwag tayo mag lang sa kanya dahil alam niya kung ano kung paano tayo igagamutin. Mm -hmm. Alam ng Diyos kung paano niya tayo liligtas. Mm -hmm. At ito ang mga kabang na ating gagawin, sumunod lang tayo, magtiwala tayo. Magtiwala tayo. tayo. At haya natin masaksihan ng ating mga mata ang kanyang kapangyarihan gumagawa sa ating mga buhay. So maganda, Pastor. So nakailan na tayo. Ibig sabihin, mayroon tayong uh, hakbang ng uh, pagkilala. pagkilala. Mm, sa ating mga uh, kasalanan, sa, sa ating, sa ating mga Pagkatapos ng makilala natin, magkakaroon tayo ng pagsisisi. pagsisisi. At nilinaw natin ang tunay na kahulugan ng pagsisisi. Mm -hmm. Pagkatapos ay ang hakbang na ito ay manampalataya. Mm -hmm. Pastor, meron pa akong bago tayo magpatuloy pa, no? Um, naalala ko kasi yung yung pananampalataya ay lalo natin liwanagin. Mm -hmm. Tayo kasi napapahamak, alam natin tayo ay makasalanan, gusto na natin magbago. Mm -hmm. Pero ang tatakbuhan natin ay ating Panginoon. Bakit sa kanya tayo tatakbo? Anong dahilan na siya ang ating pupuntahan? Mm -hmm. 'Di ba? Parang 'yung may sakit, ay eh, bakit doktor ang tinakbuhan mo hindi abogado? Mm -hmm. Kasi alam mo ang kailangan mo, siya 'yung maggagamot sa iyo eh, mm -hmm. 'di ba? Ang kalagayan mo, sakit, mm -hmm. hindi kaso. Mm -hmm. Di ba? Kung kaso, sa abogado. Kung sa sakit, ay di sa doktor. Ayo. Ay sa spiritual nating kalagayan na papamak, ay di takbo tayo sa Panginoon. Panginoon. Bakit siya ang tatakbo natin? Mm -hmm. Meron din tayong kaisipan. Bakit? sa ang ating Panginoong ang gumawa ng pagtubos sa sangkatauhan. Siya yung napako sa cross. Mm -hmm. Bakit siya napako sa cross? Dahil yun ang kabayaran sa kasalanan ng sanlibutan. Mm -hmm. Ibig sabihin, kailangan, ako'y nagkasala, Kailangan may magbayad. Mm -hmm. Kung walang magbabayad, ako ang magbabayad nito mm -hmm. sa impyerno. Pero nariyan ng Panginoong Sus na siya na nagbayad. Mm -hmm. Kaya ako'y mananampalatay sa Kanya ngayon na siya ang aking tagapagligtas. Mm -hmm. Na siya na ang nagbayad ng aking kasalanan. Mm -hmm. So may malinaw kong kaisipan na kaya ako lumalapit sa Panginoon, nananampalataya ako sa Kanya, siya ang magliligtas sa akin. Mm -hmm. At siya lang ang may kakayahang gumawa nito para sa akin. Okay. So nananampalataya ako ngayon na ang kanyang kamatayan doon sa kalbaryo, yun ang aking kamatayang kanyang binayaran. Hmm. Kaya ako'y maaari ng maligtas sapagat nanampalataya ako sa Panginoong Sus. Ano yung pinanampalataya ako sa Panginoong Sus? Na siya na ang nagumawa ng kabayaran, katubusan hmm. sa aking kasalanan. Ay, na dapat, dapat ako magbayad. Oh. So hindi lang basta nalaman natin nanampalataya kay Jesus. kundi mo anong ka natin, ano pa yung ating sinasampalatayanan? Na siya ang ating pagpapaligtas. Hmm. Hindi pa rin doon na titigil. Nananampalatay rin ako na hindi lang mang siya ang aking tagapaligtas, siya rin na ang magiging Panginoon ng aking buhay. Kasi kung ako pa rin na masusunod sa aking buhay, mapapahamak pa uli ako. Pero kung pipiliin kong siya na ang aking tagapaligtas at siya na rin ang Panginoon ko, abay ako'y susunod sa lahat ng kanyang kagustuhan, mm -hmm. ay tiyak ang aking karigtasan. Mm -hmm. So ganito ko po nakita na mahalaga maunawa natin itong tinatawag na manampalataya, manampalataya. kay Jesus. At yan ay hakbang na kailangan patungo sa kaligtasan. kaligtasan. So, Pastor, natalaki na natin ang uh, tatlo. Mm -hmm. Ang ikapat ay may binabanggit ng damit, mm, damit pangkasal. Mm -hmm. So, anong kahulugan nitong damit pangkasal at anong malalim na kahulugan ito na maunawaan ng ating mm -hmm. mga tagapakinig na ito ay mahalagang matutunan natin, umanawaan natin dahil uh, ang pinag-uusapan natin dito, kaligtasan nating lahat, mm -hmm. ay... Baka sa iba'y ngayon lang nila nadinig. Parang sabihin siguro ay, eh, damit pang kasal, ba? Ngayon ko lang nadinig yan. Bakit parang na, may ibang turo na yata kayo rito sa <laughs> so, mga ating pag-aralang mabuti, Pastor? Uh, yan, Pastor, ay nasa isang talinhaga. Siguro hindi na natin maiisa-isa ang uh, mga talata sa ating pag-aaral na ito. Pero yan ay nasa Mateo 22, talatang dos 2 hanggang 14, mayroon okay, pa tayong Sige, time para sig ma ating para maisa-isa natin yan? Pastor, ito ay medyo maselang lang medyo... Na, na, na hakbangin sa karigtasan. Uh -huh. uh -huh. At uh, kagaya na nabanggit ko ngayon, na, ay marahil yung iba'y ngayon lang nila ito na din. Uh -huh. Ay baka, ma'am, Ma, ako san tayong batay nagdadagdag na ng mga aral. <laughs> so maganda siguro 'yung basahin na natin oh, sige, sige, basahin sa sabi nito sa aklat ng uh, Matthew Mateo, 22, 22, talatang, talatang dos hanggang 2 hanggang 14. 14 ganito, um, okay. Okay. Tulad ang kaharian ng langit sa isang hari na naghanda ng piging ng kasalan ng kanyang anak na lalaki. At sinugo ang kanyang mga alipin upang tawagin ang mga inanyayahan sa piging ng kasalan. At sila ay ayaw magsidalo. Muling nagsugo siya sa ibang mga alipin na sinasabi, Sabihin ninyo sa mga inanyayahan, Narito, inihanda ko ang aking piging. Pinatay ko ang aking mga baka at mga hayop na matataba. At ang lahat ng mga bagay ay nahanda na. Magsiparito kayo sa piging ng kasalan. Datapot hindi nila pinansin. At sila nagsiyaon sa kanilang lakad. Ang isa'y sa kanyang sariling bukid. Ang isa'y sa kanyang mga kalakal at hinawakan ng mga iba ang kanyang mga alipin at sila'y dinuhagi at pinagpapatay. Mm -hmm. Datapot ang hari ay nagalit at sinugo ang kanyang mga hukbo at pinuksa ang mga mamamayatang taong iyon at sinunog ang kanilang bayan na magkagayo sinabi niya sa kanilang mga alipin na handa ang kasalan ngunit hindi na karapat-dapat ang mga inanyayahan. Magsiparon nga kayo sa mga likuang lansangan at anyayahan ninyo ang ninyo sa piging ng kasalan ang lahat ninyong mga sumpungan at nagsilabas ang mga aliping yaon sa mga lansangan at kanilang tinipon ang lahat nilang nangasumpungan masama masasama at mabubuti at napuno ng mga panauhin ang kasalan datapuat pagpasok ng hari upang tingnan ang mga panauhin ay dooy nakita niya ang isang tao na hindi nararamtan ng damit kasalan. At sinabi niya sa kaniya, Kaibigan, ano't pumasok ka rito na walang damit kasalan? At siya'y naumib. Nang magkagayoy sinabi ng hari sa mga naglilingkod, Gapusin ninyo ang mga paa at mga kamay niya, at itapon ninyo siya sa kadiliman sa labas. Diyan na nga ang pagtangis at ang pagngangalit ng mga ngipin, mm -hmm. sapagat marami ang mga tinawag, datapot kakaunti ang mga nahirang. Mm -hmm. So, Pastor, paano natin na uh, ipapaliwanag na uh, bahagi ng uh, proseso o hakbangin ng kaligtasan ay nakadamit pang kasal? Mm -hmm. Ito'y talinhaga upang maliwanag sa mga tagapakinig ni Jesus ang tungkol sa kaligtasan. Mahalaga 'yung invitation. Pero ang invitation na 'yon kung hindi natin dadaluhan ay walang walang visa, mm -hmm. walang talab sa atin. Wala ka naman dahilan kung bakit hindi ka makaka-attend sapagkat ang requirements ay libre. Mm -hmm. Damit pangkasal. Hindi 'yung pwedeng sabihin, wala po ako. Wala akong, at wala rin akong pambili kung gusto kong bumili. So, libre ang pagpunta roon, makaka-attend ka, makakadalo ka. Libre din yung kasuotan. Mm -hmm. Ito'y tumutukoy, Pastor, doon sa balabal ng katwiran. Para tayo ay makapasok sa... Ibig sabihin, ibig sabihin, ibig bisamin paano nang gamitin ang parabolang ito mm -hmm. ay kung titignan natin sa kanilang kapanahonan, mm -hmm. ah, sa panahon ng bagong dipan ay ang hari kapag ka nag-anyaya ah, sa isang handaan ah, sabihin natin na libo, sa isang kasalan mm -hmm. ay lahat ng inanyayahan ay kanyang pinabibihisan mm -hmm. libre ang kasuotan mm -hmm. upang kumakayon sa loob ng palasyong iyon ay makita niyang maganda ang kalagayan ng mga panawin uh -huh. Dahil provided na niya mm. ang mga damit na isusuot. Mm -hmm. Ang kailangan na lamang nila ay gawin, gawin ay yung pumunta. Umaten. Lala yung umaten na lamang. <laughs> at pagdating doon, ay bibihisan sila. Pero may lalaki nga na sinabi, bakit hindi siya nakabihis sa pagkasal? Mm -hmm. Hindi sapagat wala siyang damit. Kundi sinasadyan niya intentional na ayaw niya isuot. Ayaw niya. Sapagat provided na ang mga ano eh. Available. Na, available mm -hmm. ang damit. Pero ayaw niya. Dahil ang gusto niya marahil ay, kung ito ang damit ko, ko anong gusto kong damit, yun ang susunod, mm -hmm. susunod ko. Pero pagdating sa palasyo ng hari, uh -huh. ay hindi ikaw masusunod eh. Mm -hmm. Ang masusunod dapat ay yung hari. Dito'y mm -hmm. uh, dito ngayon ng lalaki na gusto niya siya masunod. Mm -hmm. Pero hindi ganon. Kaya nang makita ng, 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 ng hari, ay talaga siya ipinagapos. Mm -hmm. Bakit? Kasi swel siya eh. Siya. Hindi niya mm -hmm. pinakundanganan ang ang hari. Uh -huh. Hindi niya hindi niya ginalang ang hari mm -hmm. sa kabila ng lahat ng lahat ay provided na pero hindi siya kumilos ay sa inaasahan kaya siya napahamak. So sa kaligtasan pastor ay hindi din pala pwede nating sabihin na ito ang katwiran ko mm -hmm. tung gusto kong suot. Mm -hmm. Magkakaroon ng pagngalit ng mga ngipin sa panahong iyon. Ay mm -hmm. pipilit natin ang ating sariling katwiran. Mm -hmm. Sapagkat pwede tayong balutin eh libre naman yung katwiran ibabalot sa atin. Pero aayaw nating isuot. Kung ayaw nating isuot, ituturing tayo na swell at ipatatapon tayo sa labas ng kadiliman. Ibig sabihin, Pastor, mm -hmm. uh, bigyan na natin ang aplikasyon. No. Itong parabolang ito, ang no. uh, aplikasyon dito binigay, kinakailangan mag-base tayo ng katuwiran ni Kristo. Mm -hmm magkaroon tayo ng pag-iisip na kagaya ng kay Kristo. Mm -hmm. So, yung mga bahagdangin, ng, uh, yung mga hakbangin ng kaligtasan, mm -hmm. ay nakita natin na pagtay na ng palatay na kay Kristo. Ito'y oh. pinaka yung pangatlo kangina. Oh, At ang, ang pangapat nga, yung pagbebihis ng katwiran, pag ng, katwiran. Na, na, ng, ng pangkasal, Ito yung pagbebihis ng katwiran ni Kristo. Mm -hmm. Nayayamang tayo na ng palatay na kay Kristo, nababago na ang ating pag-iisip. Ang ating pag-iisip dati ay makasalibutan, ngayon ay makalangit na bayan nagkakaroon na ng pagbabago. Hindi na siya sabi na, ako'y palatay na ngayon, pero kung anong gusto kong gawin, kung anong gusto kong gawin, mm -hmm. gagawin ko. Mm -hmm. Ako pa rin ang masusunod sa sarili ko. Hindi pwede ang sarili masusunod. Mm -hmm. Di ba? Sapagkat meron tayong Panginoon. Mm -hmm. Kaya nga kangayon na, bilanggit ko, kalinsabay ng mananampalataya kay Jesus ay ang pananampalatayang piliin siya na Panginoon na ng mm -hmm. aking buhay. buhay. At kung si Panginoon na ng aking buhay, hindi na ako masusunod. Mm -hmm. Kung anong gusto ng hari, yun ang masusunod. Mm. Mababalot ka na ng katwiran yan. Dibihisan na niya Dibihisan ako ng kanyang ka katwiran. Ang aking pag-iisip ay magkakaroon ng pagkakaiba. Mm. Na dati, siguro pag hinaman mo ako suntukan, ay di suntukan. Diba? <laughs> Pero ngayon nahamunin mo ako suntukan. Teka, sandali. Hindi po ako pumapatol na ngayon sa masama. Mm. Kundi gagantihan ko ng mabuti ang masama. Mm. So kitang-kita natin ngayon ang pagbabago. Mm -hmm. Bakit? Dahil ibinis ko na ang katuwiran ni Kristo ang balabal ni Kristo mm -hmm. na nagkakaroon ng pagbabago na sa aking pag-iisip. So lantad 'yung lantad 'yung bunga. Oo. Oh, mm -hmm. uh, kaya nga makita natin ang sanctification ay talagang tuloy-tuloy. Yung yung ating kaligtasan ay hindi 'yung unang hakbang lang itumigil ka na. Mm -hmm. Ay kinakailangan nagtutuloy tuloy mm -hmm. Bahagi ng ating uh, kaligtasan 'yung ang ating pag-iisip ay nababago mm -hmm. patungo sa kawangisan ng ating Panginoon. Ibisibindi nito. Kung ano yung ayaw niya, inaayawan ko na rin ngayon Oo. At kung ano yung gusto niya, yun na rin ang gusto ko ngayon. Mm -hmm. Nagkaroon na ngayon ng pagbabago mm -hmm. sa aking pag-iisip sapagat ibinibihis ko na ang katuwiran ni Kristo. At ako'y unti-unti nang nahuhubog sa kanyang larawan. Mm -hmm. Hanggang dumating yung sandali na talagang ito na yung lifestyle ko. Uh -huh. Ito na yung buhay ko. Nahubog na ako mm -hmm. sa larawan ng Panginoon at ako'y kagaya na rin ni Kristo. Okay. pagnalita Pag nanalita, parang si Kristo. Pag mm. Pagka kumilos, ang mga katwiran, para na rin kay Kristo. Mm. So, dito ngayon nakikita ngayon na tayo na sa direksyon ng kaligtasan. Okay. Pwede ko bang sabihin, Pastor, na sa praktikal na bagay, dahil sinabi mo ay pag naisuot na yung balabal, naisuot na yung kasuotang pangkasal, na ang simbolo'y katwiran ni Kristo, Ambungan ito sa buhay mo ay pagbabago. Kung halimbawa ay sa praktikal na paraan. Kung ako ay dati ay chismoso, mabihisan ako, hindi na ako nagchismis. Oh, hindi na nagchismis. Oh. Pero alam mo meron akong binabaybay study <laughs> na noon, yung babae yung mag-asawa yon, uh -huh. aking binabaybay mo Ay yung babae talaga sadyang ma uh -huh. maraming Mar <laughs> tal bawat salita ko'y palaging mas marami ang kanya'ng sinasabi naman. Uh -huh. Ay bandang huli Siyempre, dahil sila yung aking pinagmamalasakita na naman, nakaabot naka pa rin kami sa pag-aaral uh -huh. na mahaba-haba at sinabi ko, ay, alam mo ka ako, sister, yung mga yung bibig mo ka kung talagang maraming mga salita na kung ano-ano mga ikinukwento. Pag ikaw ay tumanggap na kay Kristo, ang ikukwento mo na ngayon, ang kabutihan ni Kristo. Palagi ka na Amen. magpatotoo. Ang sabi niya, ay oo nga, palagi ko nga. Kasi mm -hmm. bibig ko talaga, pasensya ka na ikaw. Hindi talaga kayo mapigilan eh. Mm -hmm. Kung hindi talaga mapigilan ang bibig sa mga pagkukwento, ikwento mo na ikwento ang kabutihan ng ating uh, Panginoon. So basta nabalabala ng katwiran ni Kristo. Uh, nababago. Ay, nababago. Nagkaroon ng mga pagbabago. Mm -hmm. At pansinin natin, itong pinag-aaralan natin pagbabalabal o yung yung katwirang ibinibihis. Mm -hmm. Kahit sa panahon ni Adan at ni Eva, mm -hmm. binihisan sila ng, ng, ng damit, mm -hmm. ng tupa. Mm -hmm. o, hindi lang sila basta pinatawad, kundi binihisan sila. Mm -hmm. At marami mga pagkakatong sa banalaksulatan, ibinamangit na tayo, bibihisan ng maputing damit. Mm -hmm. Ito yung, ito yung sumasagisag sa katwiran Suma ng ating ah, Panginoon, oh? sa kanyang kabanalan. Kinakailangang mm -hmm. bahagi ng ating proseso ng kaligtasan ay tayo nabibihisan ng katwiran niya mm -hmm. at unti-unting nauhubog tayo sa kanyang kagandahan. Mm -hmm. So, paswari, pagpatuloy mm -hmm. pa natin. Uh, okay. Yun ang ating kaapat na hakbangin. at uh, ko tayo sa ating uh, pinakahuling hakbangin sa kaligtasan. Mm -hmm. Ang tawag dito ay Sundan si Jesus. Mm -hmm. So, anong ngayon ang malalim na kahulugan ng salitang Sundan si Jesus? Mm hmm. Ang sundan sa Yesus, sa ibang salita, ay sumunod kay Iso. Mm -hmm. <laughs> sumunod kay Iso. Hindi lang literal na kung naglalakad siya, ay sumusunod, lang. Sumu sumusunod ka lang. Mm -hmm. Sapagkat ang Panginoon, naalala ko sa kanyang mga karanasan, mayroong mga tao na nakakakita ng kanyang mga himalang ginagawa. Pagka yung himala ay tungkol sa tinapay at maraming napakain, bakit mm -hmm. maraming sumusunod? Maraming nasunod. Ay, Pero pag walang himala, wala na sunod. Sumunod tayo dyan. <laughs> Makakakain tayo dyan. <laughs> so, ang pagsunod na tinutukoy dito ay yung mas malalim na kahulugan na ang tawag natin ay pagiging alagad. Ayon, Ibig sabihin Yan. ay, ang pagsunod sa ating Panginoong Sus, ang ibang salita rito ay hmm. yung ika'y magiging alagad na. Alagad na. Uh, Pastor, alam mo, yung saltang disciple ay hmm. ang ibig sabihin talaga niya sa sa wikang Tagal ko sa salin natin mm -hmm. ay uh, tagasunod. Tagasunod. Oo. Oh. Mm -hmm. Kaya uh, hindi lang basta sinabi yung sundan si Jesus na para bang binanggit mo <laughs> na <susunod> sunod oh. <laughs> lang. Pero ang ibig sabihin ito, ay maging alagad. Maging alagad. Oh. Uh, maging disipulo mm -hmm. ng ating Panginoon. Mm -hmm. Now, bilang isang disipulo, ano bang inaasahan ng Panginoon naman sa atin? Mm -hmm. Ay, kapag ka ikaw ay alagad, tatanggihan mo na yung marami pa sa tinatanggihan mga bagay kapag ka ikaw ay uh, susunod bilang alagad. Naalala ko, nung minsan mayroong gustong sumunod sa Panginoon dahil napakinggan niya aking nabigyan siya ng uh, mga aral, hmm. eh sabi niya, susunod na ako, pastor. Napakalinaw, ng binabanggit dito, dapat ako ako'y manampalataya. At yung bunga ng pananampalataya ay sumunod mm -hmm. sa kalooban ng Panginoon. Pero nung susunod siya sa kalooban ng Panginoon, ang sabi ng kanyang magulang, sapagkat siya estudyante, sige, gawin mo yan. At hindi ka na namin paaralin at itatakwil ka na namin bilang anak. Mm -hmm. Abay, meron din palang presyo, pastor, yung pagiging alagad. eh Kung ibig mong sumunod sa Panginoon, mm -hmm ay meron Oo. So, meron kang tatalikdan. 'Yun ang mm -hmm. ibig sabihin ng mm -hmm. alagad. Doon sa karanasan ni Matthew mm -hmm. na ito itata ng buwis nang sabihin ng Panginoon, "Halika. Sumunod ka sa akin." Literal siyang sumunod, pero hindi lamang 'yun ang kahulugan. May mas malalim na kahulugan ng sumunod ka sa akin. Ang ibig sabihin noon ay iwanan mo 'yan at ito ang gawin mo. Yun ang kahulugan ng pagiging alagad. Okay, so nakita natin, Pastor, na yung hakbangin ng kaligtasan mm -hmm. ay mm -hmm. hindi lamang yung hanggang doon sa manampalataya lamang. At oh. uh, kumisang nga, itong sinasabi na iba, eh. pagdating sa pananampalataya, tumitigil na kasi oh. ang dinudugtungan ng manampalataya na lamang. na lamang. Kaya hindi na nakakadiretso hanggang doon sa... sa, binig sa Hindi na nakakadiretsyo pagiging alagad na mm -hmm. yung pagsunod. Mm -hmm. Pero sa plano ng kaligtasan, ay talagang kumpleto, kumpleto holistic hindi lamang uh. yung tumigil sa ilang habang mm -hmm. kundi ang gusto naman ay dire-diretso dire so minamahal namin mga kaibigan tayo po ay uh, tumalakay sa isang napakalagang paksa kung paano tayo magtatamo ng kaligtasan at inilahad po sa atin ngayon sa ating pag-aaral nito sa leksyong ito ang mga hakbangin ngayon. Mm -hmm. kamusta po tayo mga kaibigan nasaan ang hakbangin na po tayo ng ating kaligtasan Naabot na po ba natin yung ikalima na tayo ngayon ay tinatawag ng mga alagad ng ating Panginoon? Mm -hmm. Naunawa na po ba natin ang halagang magiging kabayaran mm -hmm. ng ating pagiging alagad na dadating ang mga sandali na tayo tatawagin ng Panginoon na ang kanyang hangarin, bigyan natin siya ng priority. At mm -hmm. yun na napakalagay sa isang alagad. Mm -hmm. Ating binibigyan ng priority ang ating Panginoon. Mm -hmm. Kung saan tayo tinawag, tayo susunod. Ang wika nga ng magandang awit ay, eh, I will go where you want me to go. Mm -hmm. Kung anong nais mo sa akin, so be it. Mm -hmm. Kung anong nais mong gawin ko, gagawin ko. Mm -hmm. Naabot na ba natin ang pagiging alagad na hindi na ako, kundi siya na ang masunod sa aking buhay? Minamahal ko mga kaibigan, sana po ay idalangin po natin malubos ang kapangyarihan ng Banal Espiritong gumagawa sa atin na abutin natin ang lubos na kaligtasan na tayong lahat ay mga alagad ng Panginoon na kanyang susuguin upang kumagkagayon maging kapangyarihan niya tayong uh, gagamitin sa pagtatapos ng kanyang banal na gawain. Maraming salamat po mga kaibigan na kami po inyo sinama sa programang ito. At sa ating pong pagtatapos, tayo po'y muling dumako sa ating pananalangin. Dakila namin Diyos na nasa langit. Nagbabalik kami ng papuri at pasasalamat. Kayo ang Diyos ng aming mga buhay. Kayo ang nagpanukala ng kaligtasan inyong inyong inihanay ang mga hakbangin kung panong kami maglalakbay sa aming uh, mga paglalakbay nito na kung saan aabutin namin ang kalagayang kami nga po inyong mga tagasunod tinuwagan upang kumagkagayon maging inyo pong mga kasangkapang gagamitin sa inyong nagtatapos na gawain upang maabot ang sanlibutan at mas marami pa mga tao Panginoon ang maging inyong mga maging inyong mga alagad at kaming lahat o oh Diyos, sasamba sa inyo, maglilingkod sa inyo, magdadala ng karangalan sa inyo. Panginoon, patuloy po namin kinikilala. Hindi namin ito magagawa sa aming mga sarili. Sa lahat po ng hakbangin ng kaligtasan, kailangan namin ang inyong banal na Espiritu na magahayag sa aming mga buhay ng kapangyarihan, na akay po sa amin sa mga pagtatagumpay, upang kung o oh Diyos, maluwalhati ang inyong banal na pangalan kami lahat ay naligtas sa inyong biyaya at sa inyong kapangyarihan kami po ay nabago sa larawan at kagandahan ng aming Panginoong Yesus. Ama, muli po ang aming pamanhik. Patungan po muli ninyo ng inyong makapangyarihang kamay ang lahat po namin mga taga-subaybay. Ano man ang kanilang kalagayan ngayon, dinggin po niyo Panginoon ang kanila ring mga dalangin. Pagpalain sila sa araw-araw, panaganain sa inyong pag-ibig, Akayin kaming ang ng inyong banal na Espiritu tungo sa inyong banal na kalooban. Kami po'y maging lubos ng handa sa pagsalubong sa inyo at pagpasok sa inyong banal na kahariyan. Mm -hmm. Dinggin niyo po palagi ang aming mga dalangin. Managana po kami, Ama, sa inyong mga kabutihan, sa inyong mga pagpapala, sa inyong mga kagalakan. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen. Amen. Muli po, maraming maraming salamat. Pagpalaan po kayo natin ati ating Panginoon at magkita-kita tayong muli sa darating na linggo. God bless you all. We Are people and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the general conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime. And as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So, the next time you see a Seventh day Adventist, remember you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences serving in 140,000 congregations in 208 countries who worship in 924 languages and they all want to connect with you. You're watching the Hope Channel.